Isang mapagpalang araw po sa lahat ng mga kapatid sa Panginoon at sa lahat ng sumusubaybay sa gawain ito ng ating prayer and devotion. Ngayon po tayo ay nasa season 11 na may temang itataas, itatanghal, pamamalita sa buong bayan, Jesus, aming kaligtasan. Manalangin po muna tayo. Yes, O God, Lord, muli Panginoon, kami po ay narito. O God, Lord, salamat sa lakas at biyaya mo, Panginoon, ng kalakasan na kami, Panginoon, ay ibinalik mo, Lord, sa gawain ito, Panginoon. Lord, thank you dahil niminsan hindi ka nagkulang sa amin, Panginoon. Sapat-sapat ang biyaya mo sa bawat isa sa amin, Panginoon. At muli, Lord, kami po humihingi ng kapatawaran, Lord. Anumang karumihan, Panginoon, ang nakikita mo sa amin, O God, Lord. Linisin mo ang aming puso at isip, Lord. Maging marapat kami, Panginoon, sa iyong harapan, Panginoon. Maging marapat ako, Lord, sa pagdadala ng iyong mga salita, Panginoon, sa ganang akin, Panginoon. Wala akong kakayahan, Lord. Ilagay mo po ako sa iyong likuran, Panginoon. Ikaw po ang magbigay sa akin ng wisdom, O God, Lord, ng lakas ng loob, Panginoon. Upang maihayag ko ng maayos at maalwan, Panginoon, ang iyong mga salita, Panginoon, nakahipo, Lord, ng puso ng lahat ng manonood at sumusubaybay sa gabing ito, Panginoon, Lord. Muli, Lord, hinihingi namin ang iyong basbas, Panginoon, Lord. Ang lahat sa amin, Lord, ang lahat ng Kristiyano, Panginoon, ay ibalik mo, Lord, ang una naming pag-ibig sa iyo, Panginoon Jesus. I-restore mo, Panginoon, Lord, yung lakas ng Espiritu mo na nasa amin, Panginoon, Lord, sa panahon namin ngayon, Panginoon, yan po ang aming kailangan, Lord. Hindi namin kailangan mapanghinaan ng loob, Panginoon, kundi yung lakas ng loob na ibinigay mo sa amin, Panginoon, tapang, Lord, para lumaban sa aming buhay sa panahon namin ngayon, Panginoon, sa sitwasyon, Lord, ng bansa namin ngayon. We restore, Lord, we revive, Lord, ang aming Espiritu, Panginoon, ang aming kaluluwa, Panginoong Jesus, upang makatagal kami, Panginoon, sa laban ng mundong ito, Panginoong Jesus, Lord. Ibalik mo ang unang pag-ibig namin sa iyo, Panginoon. Panariwain mo, O God, Lord, ang kalakas, Panginoon, ng Espiritu, Panginoon, ay pinagkaloob mo sa amin, Panginoon Jesus. We thank you, we glorify your name. Ikaw ang maitaas sa umagang ito, Panginoon. Patuloy kang pumilo sa aming gawain, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Yan po. Ang aking pong key verse ay sa Filipos 4:19. Ito po. At buwat sa hindi na mauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Amen. Ang aking pong topic ay sa blessing. The true meaning of blessings. Sabi po, God's favor and protection. Totoo naman po yun. Ang pagtulong at pag-iingat sa atin ng Diyos na ating Panginoong Jesus. Amen. Sabi rin po, God will provide all our needs. Amen. Ang Diyos ang nagbibigay ng lahat ng ating pangailangan at yan ay may tuturing natin isang malaking blessing sa ating buhay. Amen. Amen. Sa madaling salita po, alam natin ang lahat ng pagpapala ay sa Diyos nagmumula. Amen? Amen? Everything is gift from God. Dahil alam natin na may tatay tayo dun sa kalangitan na pinagmumulan at nagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan. Amen? Amen. Paano po ba natin o paano tayo makakatanggap ng blessing? Isang paraan po ang pagpapala ay dumadaloy sa atin ay ang sa pamamagitan ng ating pagsunod sa Diyos. Amen. Amen. Dalawang kwento po sa Biblia ang nagpapatunay ng gantimpalang ipinagkaloob ng Diyos dahil sa kanilang malinis na pamumuhay at makatapatan at pagsunod sa Panginoon. Una po ay ang buhay ni ating ninunong Abraham. Hindi naman pulingit sa atin kung ano ang kwentong yan, lalo sa ating mga nagbabasa na talaga ng Biblia. Si Abraham po ay binigyan ng napakalaking gantimpala ng Panginoon dahil sa pagiging matulog, sa pagiging pagsunod niya sa Panginoon, sa pagiging tapat niya sa Panginoon. Amen. Bagamat sa kabila ng edad nila, ng kanyang kabiyak na si Sarah,
imposible man po sa paningin nila. Subalit nangyari, si ang pinagkaloob po sa kanila ay isang napakagandang gantimpala. Sila po ay binigyan ng anak na kung iisipin ay napaka-imposible nga dahil napakatanda na nila. Pero dahil natuwa, nalugod ang Panginoon bukod sa itinuring siya na kaibigan ng God. Yun nga po, ibinigay sa kanya si Isaac. Yun po ang pinakang napakagandang gantimpala dahil sabi sa kanya ng Panginoon, gagantimpalaan kita. Sabi niya sa Lord, Panginoon, wala po akong anak. Sino po ang magmamana? Doon po kumilos ang kapangyarihan ng Panginoon. Pinagpala, binigyan ng blessing si Ninunong Abraham. Yung pinakaalam niya, alam niya kung ano yung nais talaga ng taong ito. Yung talagang minimithi niya sa puso niya na magkaroon siya. Yun po yung pinakamagandang blessing na binigay niya. Ay si magkaanak sila, ay si Isaac po. Kaya patuloy po na kumilos, patuloy na lalong nagtapat si Abraham sa kanya hanggang sa dumating yung pagkakataon na sinubok siya ng Lord. Hinandog niya si Isaac, yung kaisa-isa niyang anak, yung minimithi niyang matagal na ibinigay ng Panginoon, pero hindi siya nagdalawang isip dahil sa katapatan niya sa Panginoon. Hinandog niya, subalit talagang lalong nalugod sa kanya Lord dahil nakita ng Panginoon kung gano'n siya katapat. Amen? Yun po ay isa ang pagsunod ni Abraham, kaya siya pinagpapala ng Panginoon. Ganon din po si Job. Alam po natin na si Job ay sagana sa lahat. Subalit siya po ay sa lahat dun sa sitwasyon ng kanilang lugar. Siya yung pinakatapat na mumuhay ng malinis at isang tunay na lingkod ng Panginoon. Subalit sinubok din po si Job ng Lord. Nakita niyo po yung nawala lahat sa kanya. Nawala lahat-lahat sa kanya, ultimong ang mga anak niya. Talagang matindi, ultimong ang sarili niyang katawan. Pinanghina na kung sa atin mangyayari, baka hindi natin kayanin. Subalit sa katapatan ni Job, ultimong ang kanyang asawa, hindi niya nakadamay. Kumbaga bagpos eh, sabi pa sa kanya, talikuran mo na yung Diyos mo para mamatay ka na. Kumbaga nawalan po siya ng kakampi kundi ang Diyos lamang. Pero tignan niyo po ang ginawa sa kanya ng Panginoon bandang huli. Ibinalik ng doble-doble ang lahat ng biyaya na kinuha sa kanya, maging ang kanyang mga anak. Amen? Talagang sinubok siya ng Panginoon kung gano'n siya katapat. Kung gano'n siya katapat na naglilingkod at bilang tagasunod ni Yahweh. Amen? Dito po, maliwanag na isang dahilan ng pagsunod natin sa Panginoon upang ang blessing, ang pagpapala at gantimpala ng Panginoon ay patuloy na dumalo sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen? Amen. Sabi po sa Pahayag 3:10, sapagkat tinupad mo ang aking utos na magtiis, iingatan naman kita sa panahon ng pagsubok na darating sa lahat ng tao sa buong mundo. Amen. Amen. Yung po, ang pagtitiis po, isa yan sa pagsunod natin sa Panginoon. Amen. Gaya po sa sitwasyon natin ngayon. Na talaga naman, hindi lingit sa bawat isa na ang hirap ng sitwasyon natin ngayon. Pero alam naman po natin na ang lahat na ito'y bahagi lang, makigabahagi lang natin sa paghihirap ni Kristo. Ako ba? Bahagi lang, maliit na bahagi lang yung pagtitiis sa buhay natin. Sabi, dahil tinupad mo, sipin niyo po yan, itinupad mo na magtiis, iingatan naman kita, yun po yung pinaka-blessing, yun po yung gantimpala, yung pagkakaloob sa atin ng Panginoon. Iingatan tayo sa panahon ng mga matitinding pagsubok. Alam niyo po yung binigay na blessing doon. Kasi di po ba, pag tayo dumadaan sa pagsubok, pinahihintulutan niya ng Lord para tumatag tayo, hindi para ibagsak tayo. Di po ba malaking pagpapala, yun yung nagiging matatag tayo dahil sa mga pagsubok na yan. Kaya, sabi, iingatan. Ibig sabihin, nandun yung assurance na hindi niya i-allow. Hindi pa hintulutan ng Panginoon.
na para ibagsak tayo, kundi lalo tayong patatagin sa pamamagitan ng pagsubok. Ito po isang malaking pagpapala rin sa buhay natin. Amen? Amen. Sabi po sa Deuteronomy 11:13, kaya nga, kung susundin lamang ninyo ang utos na sinabi ko sa inyo ngayon, ibigin ninyo ang Diyos na si Yahweh at paglingkuran ng buong puso at kaluluwa. Sa tamang panahon ay pauulanin niya sa lupain iyon at magiging sagana kayo sa pagkain, inumin at langis. Amen. Nakikita, napakabuti po ng Panginoon sa bawat isa sa atin. No? Kung susundin, sabi niya, kung susundin lang natin ang lahat ng utos ng Diyos. Amen. Hindi niya tayo pagkukulangin. Hindi niya tayo hahayaan. Sumunod lang tayo. Amen. Paano po ang parang pagsunod? Yung lamang kung magbulay tayo ng salita ng Panginoon. Kasi po kapag tayo sumunod, nasa atin din po ang benefits niya ni eh. Kapag tayo nagbubulay ng salita ng Panginoon, sinasaliksik natin, wala tayong patid sa pananalangin, binibigyan natin ng oras ang Panginoon bukod sa mga alalahanin natin sa maghapon ng buhay natin, inuuna natin siya. Sabi nga, magkaroon tayo ng secret place, di po ba yung sa Gethsemane, kagaya ng ginagawa ni Jesus noon na dun sa lugar ng Gethsemane, siya ay lumuluhod, umiiwan niya ang kanyang mga alagad. Yun din po ang nais ng Panginoon, makita sa atin na pagmulat pa lang ng mata natin, siya na inuuna natin. Isang patutuo po na sa grupo namin po, sa inananalangin po kami sa hapon dito sa church, kasi nilipat na po namin yung prayer namin sa umaga po bilang Don Watts, araw-araw po yun. Talaga pong nagpublo po, talagang kasama, alam namin, ramdam namin na kasama namin ang Panginoon dito, talagang nagkakapuspusan po kami. Kaya nga, di ba po sabi, laging sinasabi ni Pastor Aldo, kapag tayo'y humahakbang, sinasabayan tayo ng langit. Totoo naman po yan. Kaya lalo po sa panahon natin ngayon, ito po yung kailangan natin. Ito po yung magiging laban natin sa sitwasyon natin ngayon. Yung magpakatatag tayo, magpakalalim tayo. Yung po yung pagpapala na ibinibigay ng Panginoon kapag tayo sumusunod, ginaganap natin kung ano yung nais niya. Yung patuloy tayo nananalangin ng walang patid, nagtitiwala sa Panginoon at higit sa lahat na nanampalataya sa Kanya. Ang benefits noon po ay magpagiging malalim natin sa Kanya at patuloy na lumalalim din ang relasyon natin sa Panginoon. Amen? Amen. Kahit po sa mga panahon ng pagsubok na pinahintulutan ng Diyos sa buhay natin, manatili po tayong tapat, manatili po tayong sumusunod. Kasi sabi niya, mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok. Sapagkat, sabi niya sa Santiago po ito, 1:12. Ulitin ko, mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok sapagkat matapos niyang malampasan ang pagsubok, tatanggap siya ng gantimpalang ng buhay na ipinangako ng Diyos sa lahat ng umiibig sa Kanya. Amen? Ang liwanag po, gantimpala. No, kung tayo man yan ang mananatiling tapat at sumusunod sa Panginoon, ano po yun po yung buhay na walang hanggan, na ang tanging makakapagbigay lang sa atin ay ang Panginoon. Amen? Amen. Kasi po sa mundong ito, wala tayong aasahan, kundi puro pasakit lamang, puro problema. Subalit kung tayo po patuloy magtatapat at susunod sa mga nais ng Lord, ang ganda po ng pangako niya, ang ganda ng pagpapalang pangako niya sa atin. Buhay na walang hanggan. Amen? Amen. Dito po sa awit 138:7, kahit ako'y nagdaranas ng maraming suliranin, ako'y walang agam-agam, panatag sa iyong piling, na handang harapin mo, mapupusok kong kaaway, ligtas ako sa piling mo. Amen? Napakasarap po. No? Ligtas tayo dahil nasa piling tayo ng Panginoon. Bagamat napakaraming pagsubok, ang Lord po ang nagtataguyod sa bawat isa sa atin. Amen. Paintulot rin po ng Diyos ang mga suliranin na yan para po at siya ang magtatanggol. Amen. Sa bawat isa sa atin. Wala pong iba. Kaya panghawakan po natin
ang mga pangako ng Panginoon, yung mga pagpapalang ipinagkakaloob niya sa atin. Ano lang po yan? Dapat tapatan din natin yan ng pagsunod sa Panginoon. Amen. Sabi po, happy po dito, blessing is not only money or materials. Hindi daw po nakabase na maraming laman ang ating pitaka o marami tayong material na bagay sa buhay. Amen. May tuturing din, blessing din naman po yan kasi ang pera at material galing din naman po yan sa Panginoon. Diba, bigay yan, bunga yan ng mga pinagpaguran natin. Subalit talaga naman pong hindi natin yan, hindi natin mapanghahawakan. Dito lang po yan sa mundo. Dito lang po natin kailangan yan. Hindi, wala pong kinalaman yan sa paglagong espiritu natin. Amen? Ang dapat po natin panghawakan ay yung mga pangako ng Panginoon sa buhay natin. Kasi kung panghahawakan po natin yung money or pera o mga material, eh, hindi po tayo lalagong espiritual eh. Kasi, minsan, nagiging mayabang pa tayo pag marami tayo niyan. Diba? Lalo na yung mga tao mo lang pagkilala sa Diyos, sinasamba nilang pera, masaya siya sa mga material na bagay. Subalit tayong mga Kristiyano, yung marunong tayong makontento kung anong meron tayo. Amen? Hindi na tayo naghahanap ng sobra-sobra, kundi alam naman natin kasi sa buhay natin, sa araw-araw na buhay natin, hindi nagpabaya ang Panginoon kahit kailan. Amen? Kaya nakakapamuhay po tayo. Yun po yung binibigay sa atin ng Panginoon, yung pag-iisip na positibo. Nakakapag-isip tayo ng tama, kaya nakakapamuhay tayo ng payapa, ng masagana dahil sa habag at biyaya ng Panginoon. Dahil po yun sa patuloy na pagluhod at pagsunod natin sa Panginoon. Amen? Amen. Sobra-sobra pong gantimpala. Ang buhay, kasi po ang buhay natin sa araw-araw is battle. Ano, laban. Kung tayo'y walang pananampalataya sa Panginoon, kita niyo po yung nangyayari sa bayan, sa mundo natin. Ang daming nadidepress. Kasi isipin niyo po yung virus na yan. Kapag maraming nagtetestimony na pag nandun na sa gitna ng yung nagkaroon ka ng COVID, panghihinaan ka ng loob. Kaya yung karamihan po, nawawala ng pag-asa, nauwi sa depresyon. Kasi totoo po yan, kapag tayo dumadanas ng matinding sakit sa katawan natin, kung ano-ano ibinabato po talaga ng kaaway, eh, nandiyang mamamatay ka na. Hindi ka nagagaling. Di po ba nangyari sa akin yan nung sunod-sunod yung aking acid reflux? Binabato ng kaaway, hindi ka nagagaling, di ba naglilingkod ka, sabi ng ganun sa akin, talagang binubing, pero salamat po sa Panginoon kasi yung lakas, yung pananampalataya na ibinigay niya sa atin, na paglalabanan natin, nakakaawa lang po yung mga taong walang pagkilala, bagamat kilala nila ang Diyos, pero hindi nila alam kung paano kumilos, hindi nila alam kung paano maghimala, hindi nila alam kung paano yung lakas na pwedeng ibigay sa atin ng Panginoon. Kaya napaka-bless po natin, lalo tayong mga Kristiyano, kasi yung mga aral na tinatanggap natin, lalo sinasapuso natin, talagang nagagamit po natin yan sa panahon na tayo'y sinusubok ng pagkakataon. Nananatili tayong malakas, hindi tayo bumabagsak. Isa pong napakalaking blessing niya sa buhay natin na binibigay ng Panginoon. Amen? Meron tayong pananaw na maayos, pananaw, positibong pananaw sa buhay. Hindi tayo nawawala ng pag-asa kasi alam natin na ang Lord nakasubaybay, hawak niya ang buhay natin. Amen? Yan po, yung ating pagsunod ay nagiging dahilan ng paglalim natin sa Panginoon. Paglalim ng espiritong buhay natin sa Panginoon. Bagamat hindi tayo lubos na sumusunod eh. Hindi naman tayo kasi perfecto. Sipin niyo po yun, pero patuloy tayong pinagpapala ng Panginoon. What for, ano pa po kung tayo'y patuloy ng sumusunod? Di po ba yung talagang lifestyle na natin, yung pagsunod sa Lord, yung hindi na natin tinitignan kung ano ba ito, ano bang gagawin ko, kundi yung paggising pa lang sa umaga. Lord, magandang umaga po, yung luluhod ka na, gustong gusto po ng Lord yan.
kung tayo po, yung ako lagi ko pong pinapanalangin na yung maging lagusan tayo, lagusan na lang tayo ng Espiritu. Kumbaga, wala nang bara. Kumbaga, dire-diretso lang, nananatili lang yung Espiritu kasi wala nang bara, wala nang basura sa pagkatao natin. Malinis na tayo. Yun po ang lagi kong ipinapanalangin sa Lord na maging yun po yung maging lifestyle natin ng pagsunod sa Panginoon. Yung kalooban lang ng Panginoon ang lagi natin i-design ng puso natin. Amen? Amen. Marami po tayong hinihingi minsan sa mga samaan loob natin. Siguro po yung mga tao yun na hindi niya alam kung paano pagkilos ng Panginoon. Pag humingi na hindi na ibigay, hindi sumasama ang loob. Kumbaga parang iniisip nila, pinabayaan na sila ng Panginoon. Subalit tayo pong mga Kristiyano, alam natin na kapag tayo humingi at hindi binigay ng Panginoon, alam natin na hindi makakabuti para sa atin. Hindi pahihintulutan ng Panginoon dahil hindi niya gusto na mamuhay tayo sa mali. Hindi niya gusto na maligaw tayo. Kaya yung minsan kasi hinihingi natin hindi na tama. Minsan sa kalayawan o minsan nagiging dahilan para maging mayabang tayo. Kaya meron po tayong hinihingi na talagang hindi pinagkakaloob ng Panginoon. Yun po ay para rin sa ikabubuti natin. Ang tignan na lang po natin yung mga bagay, yung napakaraming bagay, biyaya, blessing na hindi naman natin hinihingi, subalit patuloy na ipinagkakaloob sa atin ng Panginoon. Sabi nga po, di ba, hindi pa man bumubuka ang bibig natin. Alam na ng Panginoon kung anong pangangailangan at tinugon na ng Panginoon ang hinihingi ng puso natin. Yun po ay kung tayo patuloy na susunod at maglilingkod sa Panginoon. Ating pong tatay nakamasidlag sa atin doon sa kalangitan. Alam niya. Maraming pagkakataon ko sa prayer ko na dito po sa aming devotion dito sa church, sa prayer po namin dito, nililapit po namin yung mga prayer items ng church. Alam niyo po, ang tanging, ilang beses na po yan, excuse me, nararanasan namin. Alam niyo po ang word ng God sa lahat na idinudulog namin. Sabi ng Panginoon, alam ko lahat yan. Hindi nyo kailangan isa-isahin. Alam ko lahat yan. Ang ibig ko lang, sumunod kayo. Yan po ang ilang beses ko na talaga inire-reveal ng Panginoon sa kalagitnaan namin. Kaya sabi ko, Lord, susunod kami. Susunod kami sa kalooban mo. Kasi yun po ang talagang ibig ng Panginoon. Hindi po ba si Jesus, sinunod niya. Bagamat nagkatawang tao siya, alam niya yung daranasin niyang hirap. Sabi niya po sa Marcos 14, ilayo mo po ako, ilayo mo po sa akin ang saro ng paghihirap, di po ba? Subalit, ang nais mo lamang, hindi ang nais ko, ang siyang mangyari, ang siyang maganap. Yun po ang ibig ng Lord na makita sa atin, no? Na sa bawat pagsubok po, nagiging open tayo, hindi tayo nagmumurmur, hindi tayo nagre-reklamo sa Lord, kundi hayaan natin dumaloy kung ano yung pinahintulot ng Panginoon sa buhay natin. Alam naman po natin ang kapalit niya. Isang magandang ganting pala mula sa Ama natin sa kalangitan. Alam po natin yan, yung buhay na ipinangako niya sa atin. Amen. Napakarami hinihingi natin na hindi naman na napakarami po natin hindi hinihingi pero pinagkakaloob. Punta niyo po sa sitwasyon natin ngayon, paano po tayo nakakapamuhay ng normal? Nakakapamuhay ng sagana kundi po sa habag pagpapala ng Panginoon sa lahat ng blessing na ipinagkakaloob niya. Alam niyo po yung anak ko, isa pong napakalaking blessing sa buhay, sa pamilya namin. Yung pong anak kong nagtatrabaho, day one pa lang po ng pandemic, nasa loob na ng bahay ang hanap buhay niyan. As of now po, nasa loob pa rin siya ng bahay kasi talaga pong halos ayoko na rin siyang palabasin dahil nga lalo na po yung unang bugso ng pandemic. Talaga ang daming namamatay. Yung po dinilig ng Panginoon yung prayer ko na sana may way na hindi nalalabas yung anak ko. Yun po yung binagkaloob ng Panginoon, yung work from home niya. Hanggang ngayon po, ang asawa ko po wala yung permanenteng trabaho.
kumbaga meron po siya, regular po siya sa company, kaya lang masyado po siyang ano eh, inaabuso dun, kaya nag-resign siya. Noong time po na yun, natakot ako. Pero hiningi ko sa Lord, binulog ko talaga sa God. Kasi wala naman din na, hindi na siya papasok eh. Wala naman siya. Marami siyang amo po, pero hindi naman yung sigurado. Pero sa kabutihan po ng Panginoon, sa pagtatapat po natin, sa pagsunod po natin. Alam niyo po, 4 years na siyang wala doon sa company. Pero niminsan po, hindi siya nawala ng trabaho. Patuloy po ang biyaya ng Panginoon sa buhay natin. Kung tayo'y patuloy na magtitiwala at susunod sa Panginoon. Alam niyo po, sabi nung anak ko, Mama, magre-resign ako. Sabi niya ganun. Kasi nga, naboboryong na ako doon sa trabaho ko. Yun ang yun yung ginagawa ko. Sabi ko, alam mo na, sabi ko, kang ganyan. Alam mo bang kayabangan yan? Kasi, kung anong meron ka ngayon, biyaya lang ng Panginoon yan. Hindi dahil nag-aral ka. Hindi dahil matalino ka, masipag ka, matyaga ka sa trabaho. Biyaya lang ng Lord yan, kaya pahalagahan mo. Kasi ang dami nga ka kung walang trabaho, naghihirap. Ikaw, meron kang trabaho. Sabi niya na, gusto ko lang kung lumaki ang sahod ko. Ibibigay ng Panginoon niya kung makikitang nagtsatsaga ka. Huwag mong panghawakan yan kung anong meron ka. Kundi ang panghawakan mo, yung pangako ng Panginoon sa'yo. Bigay lang yan Lord, ng Lord yan. Bahagi lang ng blessing sa atin yan. Kaya, ingatan mo rin dahil may baka mamaya kunin sa'yo ng Panginoon yan. Kaya alam niyo po, nung ano niyo pa siya nagsasabi ng magre-resign siya nung doon, hanggang ngayon po hindi nagre-resign. Kasi siguro talagang yun din ang nire-reveal ng Lord sa isip niya. At yun din po ang panalangin ko po talaga. Amen. Lastly po, tayo po sa buhay natin, patuloy tayong binibless, patuloy tayong pinagpapala ng Panginoon. Siguro naman po, dapat din naman po na ibalik natin ang pagpapala at blessing sa ating blesser. Sino po ba ang blesser natin? Si Jesus. Di po ba? Paano po natin yan ang ibabalik? Kundi sa pagsunod din po natin. Sa pagsunod po natin kung ano ang nais niya. Sabi ni Pastor Alvin, pagkakataon na po natin to, yung nasa loob lang tayo ng bahay. Huwag po natin hayaan na nananatili lang tayo sa loob ng bahay. Wala tayong gagawin kundi pagmasdan kung ano yung nangyayari sa loob ng bahay. Ibo ba pagkakataon natin to ngayon na mas makaniig natin ng Lord, mas makapagbasa tayo ng mga salita niya, makapagbulay. Ibo ba? I-bless din po natin ang blesser natin. Gawin natin kung ano yung nais niya. Alam niyo po, sa totoo lang, ako po, amin ko sa inyo, mas lumalim ako ngayon sa panahon ng pandemic. At nakikita ko sa mga kasama ko, yun din. Parang isa ang nangyayari sa amin. Bagamat may pandemic, alam niyo po, mas lumalim, mas nararanasan namin ang Panginoon ngayon. At alam ko sa bawat isa din natin, kung tayo'y patuloy, na hindi dahilan, na hindi tayo makalabas, gamitin po natin tong oras at pagkakataon na ibinigay sa atin ng Panginoon. Kasi yun po ang layunin niya eh. Kaya niya pinahintulutan to, yung nangyayari sa atin ngayon. Kundi patuloy tayong lumapit at magpakalalim sa Kanya. Kaya hindi po problema yung pandemic eh. Kung tutusin, blessing po yan. Dahil, bakit po? Nagkaroon tayo ng maraming oras para makanaig natin ang Panginoon. Nagkaroon tayo ng maraming oras para mabulay-bulay natin ang salita niya. Yun po eh, kung yun ay gagawin natin. Kasi, huwag po natin sayangin ang mga oras na ibinigay sa atin, pagkakataon ng Panginoon na ibinigay sa atin. Para po sa atin yan, tayo rin po ang magbe-benefits niyan sa pagdating ng Lord. Huwag po natin hayaan, natin pabayaan na masayang ang mga oras sa buhay natin. Kundi, patuloy tayong lumapit, makipagniig sa Panginoon sa panahon ng dinaranas natin ngayon. Sa tayo po yung pinagkatiwalaan ng Panginoon. Huwag po natin sirain yung tiwala na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Di po ba? Hindi po pinahintulutan to para magmukmuk tayo. Amen? Amen. Kundi lalo tayong manikluhod. Alam niyo po ba yung pagluhod? Isang paggalang at pagpapakumbaba. Kaya nararanasan natin ng Lord kapag tayo'y lumuluhod. Ang Diyos din po ang nagturo sa atin yan. Kaya huwag po natin sayangin mga kapatid.
ang pagkakataon natin ito. Gamitin po natin ang oras natin para patuloy tayong makasunod, para patuloy din na dumalo sa buhay natin ang blessing at pagpapala ng Panginoon. Nawa po ang mga salita ng Panginoon ay pumukaw sa puso ng bawat isang nanonood sa oras na ito. Kapit lang po mga kapatid, anuman po ang dumating, anuman po ang pahintulutan ng Panginoon, may maganda siyang layunin sa buhay natin. Lahat po yan, tayo ang magbe-benefits kung patuloy tayong susunod ang biyaya at pagpapala ng Panginoon ay isa sa atin sa lahat ng oras. Yun lamang po at magandang gabi po sa ating lahat. Let's pray po. Amen. Hallelujah. Thank you, Father God. Purihin ka, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. Dahil kahit minsan man, Panginoon, hindi ka nagpabaya sa bawat isa sa amin, Ama. Thank you, Lord. Kung tutuusin, hindi sapat ang salitang salamat, Lord. Dahil sobrang buti mo sa amin, Panginoon. Purihin ka, Panginoong Jesus. Salamat sa buhay. Salamat, Panginoon, sa lahat ng pagpapala mo, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Panginoong Jesus. Nakapamumuhay kami ng normal, Panginoon, bagamat, Panginoon, sa ganitong sitwasyon namin, Lord. We thank you, Father God. Maraming salamat, Panginoon. Ikaw, Panginoon, na aming kanlungan. Ikaw ang aming kumbihan, Panginoon, sa buhay na ito, Panginoon. Wala nang iba, O God, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Purihin ang iyong dakilang pangalan. Purihin ka, Panginoon. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. At doon po sa mga kapatid na nanonood ngayon na gustong magkaroon ng tunay na relasyon at personal na relasyon sa Panginoon. Sa oras na ito ay, kapatid, sumunod ka sa aming panalangin. Aming Aman Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po'y makasalanan. Hilingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang kasalanan, Panginoon. Lord, mula sa oras na ito, Panginoon, ako'y dumudulog, Lord, upang tanggapin, Panginoon, ang iyong kapangyarihan, maging personal kong Diyos at Diyos na aking tagapagligtas. Kumilos ka po sa aking buhay, patuloy kang manahan, Panginoon, sa aking buhay. Ikaw na ang maging Diyos ng aking buhay at Diyos na personal ko sa aking buhay hanggang sa huling bahagi, Panginoon, na ipinagkaloob mong buhay sa akin, Panginoon Jesus. Lord, tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas at Diyos na patuloy nakikilos sa lahat, sa buong buhay ko, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. At alam ko, Lord, na ako'y in-admit mo na bilang anak mo. Thank you, Father God. At muli, Panginoon, itinataas namin sa iyo, Lord, ang aming bansa, Panginoon. Lord, hindi lingid sa iyo, Ama. Panginoon, ang lahat ng nangyayari, Panginoon. Lord, nakikita mo ito, Lord. Hallelujah, Panginoon. Lord, ang iyong kapangyarihan, Panginoon. Hallelujah. Ang siyang kumilos, Panginoon, sa aming bansa, Ama. Sa aming gobyerno, Panginoon. Hallelujah. Lord, ang korupsyon, lakasan mo, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, Panginoon. Ang paggamit nila, Panginoon, sa sitwasyon na aming dinadanas namin ngayon, Lord, ng COVID-19, Panginoon. Huwag mong hayaan, Lord, mamayani ang kasamaan, Panginoon. Mamayani yung mga tao, Panginoon, na walang hinanga, Lord God, kundi ang saganang para sa kanila, Ama. Lord, paguhin mo, Panginoon, ang takbo ng isip nila, Panginoon Jesus. Ipihit mo, Lord, Panginoon, sa isip na mamalasakit, Panginoon, sa lahat ng kanilang nasasakupan, Ama. Buksan mo na, Panginoon, ang masamang gawain na ito, Panginoon, na ginagawa, Lord, ng lahat ng nangyayari, Panginoon. Lord, sa DMH, Panginoon, Lord, ang bata, Panginoon. Buksan mo, Ama. Lord, nilantad mo na ito, Panginoon. Pero patuloy pa rin, Lord, ibigay mo na, Panginoon. Lord, ang buksan mo na, Panginoon. Ang lahat ng magandang, hindi magandang ginagawa nila, Panginoon, yung mga maling balita, mga maling informasyon, Panginoon, para na pinalalala, Lord, kung ano yung sitwasyon ng bansa namin, Lord,
hindi po namin alam kung ano ang motibo nila, Panginoon. Ano man ang motibo nila, Panginoon, ibagsak mo, Ama. Ibagsak mo, Ama. Alisin mo po. Ano pa rin tumutang patuloy ang fake news, Lord, sa bansa namin, Lord. Kundi, Panginoon, yung kalooban mo, Panginoon, na siyang masunod, Ama. Bigyan mo kami ng tamang gamot, Lord, laban sa COVID-19, Ama. Hihin ka lahat ng positive, Panginoon. Ay gawin mo, Panginoon, negative, Lord, totally healed in the mighty name of Jesus. Ang lahat ng lulan, Panginoon, na nag-positive, Lord, ng lulan ng mga hospital, Panginoon, maghimala ka, Panginoon. Ikaw ang patuloy na kumilos, Lord. Wakasan na ang COVID-19 na ito sa bilang sa aming bansa, kundi sa buong mundo, Ama. Ikaw ang patuloy na kumilos sa aming gobyerno, mula sa aming presidente hanggang sa pinakamababang tungkulin, Ama. Lord, Panginoon, ipaalala mo sa kanila, Panginoon, na kaya sila inupo dahil nagtiwala sa kanilang tao, Panginoon. Tumimo yan sa mga puso at isip nila, Panginoon, ng pananila ng tama. At may malasakit, Panginoon, ang tungkuling ipinagkalog sa kanila maging ang election, Lord, sa aming bansa. Patuloy na ikaw ang kumilos, Lord. Ikaw ang magdikta, Panginoon, sa bawat puso at isip ng tao kung sino ang dapat namin, Panginoon, iboto, Lord. Huwag mong hayaan mamaya ni Lord ang vote buying, Lord, sa eleksyon namin, Ama. Lord, ito na yung panahon, Panginoon, para kami magmumbalik at magpakumbaba sa iyo, Panginoon Jesus, Lord. Tapusin mo ang kasalanan, Panginoon, sa aming bansa, Ama. Mamutawi, Panginoon. Manguna, Lord. Lord, yung buhay na nais mo para sa amin, Panginoon. Maganak namin, Panginoon, kung ano ang nais mo, Panginoon Jesus. Purihin ka, Luzon, Visayas, Mindanao, Panginoon. Ikaw ang kumilos. Pakialam ka, Panginoon, sa aming bansa, Ama. Maging sa aming iglesia, Ama. Ikaw ang puno ng aming iglesia, Ama. Lord, gamitin mo ang gawain ito, Panginoon, upang makahipo pa, Panginoon, ng maraming puso, Ama, makakilala, Panginoon, at lumuhod sa iyong harapan, Ama. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Gamitin mo ang bawat iglesia, Panginoon. Pukawin mo ang aming mga espiritu, ang aming mga kaluluwa, Ama. Lord, iisa kang Diyos namin na tinanggap, Panginoon. Huwag kami ng unity, Lord, na patuloy na sumunod, Panginoon, at magpagamit sa iyo, Ama. Lord, salamat sa buhay ng aming mga pastor, Panginoon, sa pangungunan, Pastor Arvin, Lord, ng aming mga pastor at pastora, maging na aming mga leaders, Panginoon. Pangunahan mo ang buhay nila, Lord. Pangunahan mo, Panginoon, ang lahat, Panginoon, na iglesia ng CLF, Panginoon Jesus. Maging ang lahat, Panginoon, ng iglesia ay pinahintulutan mo, Lord, na matatag, hindi lang sa aming bansa, Panginoon, maging sa buong mundo, Ama. Unity, Lord, ng aming espiritu, Panginoon, na ikaw lang ang nag-iisang Diyos na tinanggap namin, Panginoon. Purihin ka, Panginoon, kumilos ka, Panginoon. Lord, ibalik mo, Panginoon, Lord, we restore, Lord, ang aming espiritu, we restore ang aming mga kaluluwa, Panginoon. Patuloy kami, Panginoon, maliklood sa iyo, Lord. We revive, we restore. We restore, Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ibalik mo ang una namin pag-ibig sa iyo, Amang Diyos. Lord, maging ang bawat pamilya namin, Panginoon, ikaw ang patuloy na kumilos, Lord. Hindi kami matatakot, ano man ang sitwasyon, Panginoon, Lord, at dahil alam namin, Panginoon, na nandyan ka, Panginoon, na nagtataguyod sa lahat ng laban namin sa buhay, Panginoon. Ikaw ang aming pinaghahawakan in the mighty name of Jesus. Hallelujah, Lord. Ikaw ang aming kandungan, Panginoon. Hallelujah, Jesus, ng bawat mahal namin sa buhay. Pamuhayaan, Panginoon, na may mawaglit, Lord, sa iyong awan, Panginoon Jesus. Patuloy mo kaming balutin, Lord, sa paghakbang na aming mga papalabas na aming tahanan, Lord. Ang iyong paggabay, ang iyong pag-iingat, Panginoon, ang aming mga kasama, Panginoon Jesus, Lord. Lahat ng tinatangkilik namin sa iyo, Panginoon, ay galing sa iyo. Ang lahat ng tinatangkilik namin, Lord, ay galing sa iyo, Amang Diyos. Maraming salamat maging Panginoon sa lahat, Panginoon, ng mga kapatid namin na may karamdaman, Lord. Hallelujah, Panginoon Jesus. Si Barge, Panginoon, totally healed. Si William, Panginoon Jesus. Si Ryan, Pangilinan, Lord. Lord, maging yung mga hindi pa namin nabanggit, Panginoon, Lord. Diyos ka namin na makapangyarihan sa lahat, Ama. Nakikita mo, Panginoon, kung ano ang
dinadanas namin, O God, Lord, Panginoon, Ikaw ang humipaw, totally healed ang ipagkaloob mo sa lahat ng may karamdaman. Lord, restore sa lahat, Panginoon, ng may karamdaman spiritual, Panginoong Jesus. Lord, ibalik mo, Panginoon, ang init namin, Panginoon, ng paglilingkod namin sa iyo, Amang Diyos. Lord, salamat sa bawat pagkakataon, Panginoon, na ipinagkakaloob mo sa amin, Panginoon. Lord, gamitin mo sa iyong ubasan ang buhay ng bawat isa sa amin, Lord. Panariwain mo, Lord, yung Espiritu, Panginoon, na nanatili sa puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Wala kaming pararangalan. Ikaw lang ang aming Diyos. Ang Diyos ng aming buhay, ng aming tagapagligtas. In the mighty name of Jesus, Panginoon. Hallelujah. Manguna ka. At patuloy kang gumana, Panginoon. Sa iyo namin pinagkakatiwala, Lord, ang lahat-lahat ng bahagi ng aming buhay. Salamat, Panginoon. We thank you, we glorify your name, O God. Ikaw ang maparangalan, manual hati, Panginoon. Sa gabing ito, Panginoon, sa iyo namin binabalik ang lahat ng papurit, pasasalamat, pagsamba, paparangal sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon.